Since wala pa po yung ating main anchor dito po sa Kalingang Bulakenyo ng PSWDO. Sa ilalim po ito ni Ginang Weng Hoson Jongson ay kasama po natin dito. No? Ako po si Tony Arsenal, ang standby janitor po dito sa, sa Radyo Bulacan. No, po. Since wala pa po yung ating main anchor, sayang po kasi yung oras. Ano? At napaka-importante po ng topic natin, ano, yung social pension ng ating mga, ano po ito, yung mga senior citizens, yung above 60 o... Yes po, 60 pataas po. 60 pataas. Meron pang isang daan? Meron po yung tinatawag natin centenarian. Centenarian. Okay. Here we go. Kasama po natin, ano, mga taga-subaybay namin dito po sa 103.9. Kasama po namin dito si Ma'am Donabel Buado, ang Project Development Officer 1 ng social pension. Ito po, yung office nila from Region 3 ay meron po silang extension dito sa probinsya ng Bulacan at malaman po natin gaano po ba kahalaga at paano ba i-avail po itong social pension na ito ng ating mga senior citizen. No? So, ito, wala pong ano dito. Ano? Walang mayaman, walang mahirap. Basta senior citizen ka, you're going to avail this pension. Meron po tayong mga criteria kung paano po pipiliin natin. Ayan. Simulan po natin, ma'am, sa criteria. Ano po ba yung mga criteria na kailangan pong maibigay at maipakita bago po makatanggap ng pensyon? Ito pong ating mga pensioner na senior citizen dito po sa probinsya ng Bulacan. Sige, ma'am, go ahead. Ito po, social pension program. Ito po ay karagdagang 500 kada buwan po. Ito po ay pandagdag tulong para panggastos po ng ating mga senior citizen at pamili po ng kanilang mga gamot. Sino po yung ating mga eligible upang mapabilang po sa programa? Una po ay isang mamamayan ng Pilipinas na may edad 60 pataas po. Sila po ay walang permanenteng pinagkukuhanan ng kabuhayan o kompensasyon o pinansyal na tulong mula sa kabag-anak para po masuportahan ang mga batayang pangangailangan nila. Pangatlo po, binibigyang prioridad po namin ay yung mga nakakatanda na matinana, may karamdaman at mga bibigyan po. At pangapat po ay wala pong mga pensyon mula sa SSS, GSIS o anumang pensyon na nanggagaling sa gobyerno at private ahensya. Okay. Yung pangalawang binanggit nyo, yung walang natatanggap na tulong, ang pwede mag-avail ng pensyon. Yes, sir. Paano po yung paano po yung mga mayroong tinatanggap na konti doon po sa mga kaanak nila? Halimbawa, yan po ba ay pwede mag-avail ng pension? I-assess po namin siya. Kung hindi naman po siya regular na binibigyan tulong, baka pwede po sila. Okay. Meron pala gano'n. But anyway, nakita ko na yung main anchor ng Kalingang Bulakenyo. Dumating na si Madam. Oo. But hintayin lang natin, makarelax lang ako. Medyo napagod siguro si Madam. Dahil apat na palapag po yung hanggang inaakyat dito. So medyo nakakahingal po kung kayo ay hindi sanay pumanig sa ganong kataas. Kasi hindi ko yata si elevator ng time na ginawa ito. But anyway, tuloy-tuloy po tayo. Doon po sa mga sa mga late tuners, pasensya na po, medyo na late tayo. But of course, pwede po kayong mag-text, dito po sa aming text hotline para po may parating ninyo yung po inyong mga saloobin, inyong damdamin, kaugnay po dito sa pensyon na ito na pinag-uusapan. Maaari po kayong mag-text sa aming hotline sa 0917-143-5547 sa Globe. At sa Sun Cellular, 0922502968. So yan po, yung mga pwede nyo pong access ngayong pong umagang ito ng araw ng Huwebes. At yun po naman sa mga listeners, maaari nyo pong mapanood, marinig sa aming pong Facebook page sa Radyo Bulacan Campus Radio FM at sa YouTube channel 103.9 FM Radyo Bulacan. At ang USB po namin na maaari pong access saan man po kayo naroon sa buong mundo, www.ustream/tv/channel/radio-bulacan1. So yan po, yung mga linya, mga pwede pong ma-access nyo, ito po programang ito ng Kalingang Bulakenyo ng PSWD. Well, ma'am, ano pa po yung mga programa na inilaan po ng para sa mga pension ating mga senior citizen? Bukod po dito sa criteria, bakit, paano, doon po.
Meron din po tayo yung centenarian na Centenarian. tinatawag. Kung ang senior citizen po natin ay umabot ng 100 years old, bibigyan po namin sila ng 100,000 po. Ito ba? Dito po, wala pong mayaman, wala pong mahirap. Basta umabot ng 100. Umabot po kayo ng 100, makakatanggap Ano po ba ng yung ano 100. po ba sikreto para umabot tayo ng 100? Kumain po tayo ng gulay. Gulay po galing sa kapitbahay. Anyway, dito na yung inyong main anchor ninyo sa galing sa DSWD. Pero mukhang meron pa siyang tinatakalo sa labas. But of course, yung pong sa centenarian, ma'am, since walang pinipili, ano man ang estado niya sa buhay, anak man siya ng millionaire, anak man siya ng mahirap na pamilya, paano po yan? Nagkakaroon pa rin po ba yung validation niya? Since sinasabi niya, halimbawa, yung isang kapitbahay, merong nakita na may edad, sabihin natin na, ayan po, 101 years na. So, paano? Binabalidate po. Yes po sir, binabalidate po namin at may mga requirements din po kami hinihingi para mapatunayan na sila po ay 100 years old. Pagka 100 years Pag old, narinig lang po namin na 100 years old po siya, siyempre po tayo, kailangan po natin tignan kung 100. talagang totoo ba Totoo, na may 100 years old. isang daang Kasi taon po yung mga matatanda po natin, nag-uulali na po. So, sabihin nila, 100 years old na po ako. Pero pag titignan natin, mga birth certificate, baka wala pa po silang 100. So, pagka po ganun, gaano po katagal yung pagbibigay ng, let's say, meron tayo na determine, may nakita tayong centenarian, gaano katagal hindi hinihintay yung gaano sa gobyerno na 100,000 na yan? Umaabot din po ng buwan kasi kailangan pa po namin makumpleto yung mga dokumento. Kasi minsan may kulang po ng kape. Pagay ng birth certificate. Kasi po yung mga matatanda po natin, hindi naman po available yung mga birth certificate. Kasi panahon pa po na. Oo, panahon. Nawala na, nasunog. Kasi kailangan pa po mumigay ng mga sekundaryong dokumento para mapa-determine lang na sila ay qualified to avail 100,000. Dito po sa Bulacan ba, meron na ba tayo? Meron po. Dito po sa Bulacan, meron po kaming 180 na centenarians na receive, naka-receive ng 100,000. 118, 2016 hanggang itong taon na to. Meron pa po kaming darating na payout din po ng centenarian. Dadagdagan po yung 118 natin. Napakaswerte naman ng 118 na yun, ano? Ibig sabihin talagang yung gulay, maganda talaga sa katawan, no? Oo, kasi masyado na tayong prone sa mga commercial foods, no? Yung mga nabibili natin, mga frozen food. So sana mahikayan natin yung mga kapitbahay natin magtanim sa bakuran ng mga gulay-gulay, no? Para nun ay malesen yung mga pagkakaroon ng sakit dahil alam naman natin napaka-importante. Okay, sige. Anyway, oras po natin, nag-aalas 10 na po, ano? At bigyan lang po natin ang ating commercial break. At ang buhay muna para mabuhay si Kaka. Then, papalit na po yung main anchor ninyo dito sa Kalingang Bulakenyo ng DSWD. Sa pagtaas ng populasyon, kaakibat nito ang suliranin sa kalusugan, pinansyal at kabuhayan. Narito ang kanilang hinahanap po, ang Kalingang Bulakenyo. Hatid ang Napakamit ako dito sa pagbaharan, hindi ko saan malagpas. Programa na. kasama si Dalian. Pinaglalang mo na yung programa mo sila. Text na ako ng text mo. Nakalib na ako na. Magpapacheck up ako. Sabi ni Boss, hindi ako pwede mag-project ako muna mag-lunch. Kayo po ay patuloy na nakikinig sa programang Kalingang Bulakenyo dito sa RBFM, ang radyo ng bawat Bulakenyo. Ayan, nagbabalik po ako inyong likod na si Ms. Dayan, ang Information Officer ng PSWDO. Ang oras po natin ay 10 o'clock in the morning. Ang oras po ito nandog ng pangalaang panlalawigan ng Bulacan. Ayan, thank you po Sir Tony. Siya muna yung nag-sub kanina. Ayan. So, tulad po ng naumpisa ni Sir Tony kanina, nandito po tayo ngayon, kasama po natin si Ma'am Donna. At syempre, nandito din si Ma'am Feli. Ma'am Feli. Ayan. So,
Para po dun sa mga may questions, maaari po kayong maging bahagi ng ating programa sa pamamagitan ng pag-text sa aming text line numbers sa 0966-325-3564 kung kayo po ay Globe subscriber o kaya naman sa 0922-502-9628 at maaari din po kayong makinig via Ustream. Just log on to www.ustream.tv/channel/radyo-bulacan1. At pwede po makinig via Facebook Live Radyo Bulacan 103.9 Campus Radio. Ayan, so meron lang din po ako na-receive na message na papakinggan po tayo live ngayon sa Kingdom, Saudi Arabia. Ayan, good morning po sa mga ano natin dyan, mga tagapakinig. Especially kay Sir Alan Macanas, gayon din po kay Sir John Lamparas ng DILG. Nakikinig sila ngayon, kay Kuya Felix, at yung Solo Parents Federation ng Pulilan. At ayan, at gayon din po sila Mang Pori na taga-Ubando. Ayan, marami po naka-tune in sa atin. At ma'am, ayun, bilang review lang, pero napakinggan po kayo kanina regarding social pension at na-discuss na rin yung centenarian. So, ang isang question ko lang din po, may ginagawa po ba ang monitoring ng DSWD pag nabigay na natin yung pera? Ayun, dun sa mga centenaryo. Kasi medyo, minsan may mga sumbong din sa amin. After nun, talaga nag-aaway-aaway din yung pamilya. Yung para lang masigurado natin na para din dun sa mga centenarians yung binibigay natin 100,000. Ayan. Meron po ma'am, with the help of our LGU po, natuwa po namin sila sa pag-monitor kung sa kanila po, sa mga tatanda po na naibigay yung kanilang pension. Ayan. So, kanina po napakinggan ko kanina, 118 ma'am yung nabigyan na natin. So, namomonitor din naman po natin kung sila ba sa kasalukuyan ay buhay pa din. Di ba po? Sa LGU po ma'am. Sa LGU. Tapos may mga instances din naman ma'am na itong mga centenarians na to ay nabibigyan din po ng social pension. Opo, sila po ay existing po na social pensioner. Oo. Kasi nga, di ba po, meron din mga centenarians na qualified din naman or eligible din naman for the social pension. If ever po, tulad ng mga lumalapit sa amin, sa tanggapan po ng PSWDO, ano pong, saan po pwedeng lumapit if ever na may lalapit po na senior citizens, 60 years old, na gusto pong mapabilang dito sa ating social pension? Para po sa mga sa mga senior citizen po natin na 68 pataas po, maaari po lumapit po sila sa malapit na bayan po nila kung nasaan po sila, sa OSCA office o kaya po sa municipal or city social welfare officer po. Magdala lamang po ng kanilang photocopy ng ID at birth certificate kung meron man po, kasi yung iba po wala na po ma'am. Doon po, para po ma-validate at ma-assess po sila kung sila po ay eligible na maging social. Tapos after nun ma'am, isasubmit ng OSCA sa? I-endorse po kay municipal or city social welfare officer at sila po ay mapapabilang sa ating waitlisted. Okay po. So hindi automatic ma'am? Hindi po siya automatic na kayo po ay nag-senior citizen na 60 edad pataas po, ay mapapabilang po agad-agad tayo sa social pension po. Ayun. So, para din po sa mga tagapakinig natin, kasi may mga lumalapit sa amin, tapos ine-endorse din po namin sa DPEO or sa regional office. Ang pagkakaunawa ng iba, pas na na-endorse na, makakatanggap na sila. So, yun po ay ibabalidate pa at the same time, kumbaga waiting pa di ba? Waiting list. Nasa waiting list po sila. Ang malinaw po kasi pag nasa waiting list po, kapag may replacement po tayo na tinatawag kung saan po nari po ang Barangay City of Malolos ay nagkaroon, may namatay. Ganun po. O kaya may nag-transfer po ng ibang bayan. Yun po, humuhugot po sila ng kapalit doon po sa tinatawag nating waitlist po. Ma'am Tona, wala po bang chance na madagdagan? Yung natin. So, ngayon po, wala pa po ma'am. Ayun. So, ang chance lang po talaga pag may lumipat. Replacement. O replacement lang talaga. So, padami na rin naman yung mga senior citizens. Yun ang natin, no? So,
Sana lang talaga kumbaga, tsaka ma-priority talaga yung mga intelligent. Yun po yung lagi na yung sinasabi namin na priority po natin yung mga walang-wala na at mga bibigyan. Tsaka yung wala rin sumusuporta. Yes po. Kasi minsan may mga senior citizens naman na wala silang pension pero may mas higit na may suporta. Ngayon po kasi nag-release na po ng listahan ng bawat LGU po ng Bulacan. Kasi po nagbigay na po kami sa kanila ng listahan ng PIBAW at saka yung mga SSS at yung mga GSIS. Kung napatunayan po na may pangalan po sila doon, ay maaalis mo sila. Okay. Paano naman po, ito lagi rin tinatanong sa amin, paano naman po kung halimbawa may senior citizens na kasama sa social pension, tapos may mga may mga hindi naman nagsusumbong, nagsasabi, may ganito yan, bakit sila napabilang, dapat mas higit na ganito. Saan sila pwedeng lumapit? Pwede po sa amin at i-validate po namin sila. Oo, i-validate. Kung mapatunayan naman po na sila po ay may SSS, ganyan po, may kaya po sila, maaaring makikipag-ugnayan po kami sa aming LGU upang pakiusapan po sila na pwede po ba natin ibigay na sa nangangailangan yung slots po nila. Ayun. So, ayan po kumbaga, narinig na po natin mula sa focal person ng DPEO, yung mga ilang importanteng details regarding social pension and centenarians. Ayan. So, ma'am, kung bukod po sa social pension and centenarians, meron po ba tayong mga updates or bagong programs para sa mga senior citizens? Kasi iba po, upcoming, malapit na mga September, October, meron tayong mga activities. Yes po. Patunayan nga po, tatatapos lang po yung sinasabi na tinatawag natin unconditional cash transfer for social pension po. Okay. Nag-umpisa po kami magkaroon ng payout noong June 30 hanggang July 21, puro po Sabado yun. At ang nakatanggap po nito ay yung mga datihan po nating social pensioner po. Na nakatanggap po sila ng 2-4, bali ito po yung sa Trainlo, yung karagdagan 200 para po sa ating mga social pension. So sa ngayon po, tumaas na yung binibigay natin sa kanila. Sa isang taon po yun. Ito po ay 3 taong proyekto po, hanggang 2020 po. Ayan, so lumaki na. Malaking karagdagan na rin yun. Malaking tulong po sa kanila po, para sa pang-araw-araw na gastusin sa tulong pang medical po. Ayan. At doon po sa flyers na nabasa ko kanina, di ba po dito daw sa Region 3 ay 3 paraan. So, door-to-door, payout, saka fund transfer. Dito po sa Bulacan, ano po yung applicable na ginagamit natin? As of now po, meron po kami dalawa po. Ang door-to-door at ang fund transfer po. Nung first quarter, meron po kami 5 bayan na nag-cash direct payout. Ay, door-to-door, cash direct payout pala po. Wala pong door-to-door. Walang door-to-door. Kumbaga, talagang direct yung pamimigay. Cash direct po, 5 bayan po. At meron po kaming 20 na nag-fund transfer po. Fund transfer. Okay po. So, para po dun sa mga kalaibigan natin, meron pa, if ever po na may katanungan kayo, ay maaari po kayong mag-text sa ating mga hotline numbers o kaya po mag-comment dun sa ating Facebook Live. So, Facebook Live Radyo Bulacan 103.9 Campus Radio o kaya po sa 0966-325-3564 o sa 0922-502-9628. Ayan. So, binabati din natin ngayon at pinapasalamatan yung mga doktor po ng Philippine Band of Mercy na nag-opera ng libre dun sa ating mga kalalawigan ng mga kabataan, usually mga babies. Hanggang 7 years old na nag-opera po ng libre. So, nakapag-opera po tayo ng 32 kabataan para sa kanilang hair lift and free cleft palate last week po. At ngayon pong araw na to, yung pong removal of sutures o yung pagtanggal ng mga tahi. So, meron ako nakikita ng mga ilang comments sa ating FB Live. Meron po bang question or tingnan natin. So, pakitaas na po ng konti para po sa lahat. Hindi. So, ayan po, nakikinig sa atin si Kuya Paul Brian, Eagle Lion, ayan, Lester Castro, ayan, pakibati naman. So, thank you po sa pakikinig.
Carl Marx Antonio, good morning. Watching TV, Radio Villa Antonio Resort, San Pedro, Laguna. Ayan, layo na nararating natin. So, yung nag-text nga sa akin kanina, yun, yung nakikinig sa Saudi Arabia. Yun yung, ang next na next na request nila naman, solo parent. Sige po, sa susunod. Ayan. At syempre nakikinig din sa atin yung Federation ng Daycare Workers at yung Ignacio Family sa Baliwag. Ayan. So, if ever po na may mga tanong pa, pwede pa pong humabol. Oras po natin ay 12 ng umaga. Kaugnay naman po ng, habang naghihintay tayo ng mga ilang pampahabol na questions, kaugnay po ng programa namin na pagbibigay ng assistive and medical devices para po dun sa mga hindi pa nakakakuha ng kanilang mga kahilingang wheelchair, nebulizer, BP apparatus, glucometer, Holter scale, at iba pa na hindi po naka-attend noong July 27 sa ginawa po nating regular awarding of assistive and medical devices. Maaari po kayong magtungo sa aming tanggapan at makipag-ugnayan po sa ating mga community affairs officers para po malaman ang next na tentative schedule po natin ng awarding ay sa August 17. Ayan, Ma'am Donna, kung hindi po natatandaan, karamihan po ng centenarians na binigyan natin ng 100,000 ay pinagkalooban po ni Governor Wilhelmina MC Alvarado ng kahilingan nilang mga wheelchairs. Ayun. Oo, sa akin pong natatandaan ay 80 plus ang yung mga nag-request po ng wheelchair na pinigyan natin ng mga centenarians. Ayan. At kaugnay din syempre ng programang para sa mga senior citizens, binabalik natin si Ma'am PY Ignacio. Ayan, ang local person po ng senior citizens sa aming tanggapan sa PSWDO na siya din pong in charge ngayon dun sa ating Curly and Clef Palette. All around yun eh. Ayan. At, ayan. At, ano din po to, inline din sa DSWD para po sa mga interesado o may katanungan kaugnay ng foster parenting, foster care, and agency adoption. Maaari po namin kayo i-refer sa mga taga-DSWD Provincial Extension Office. Ayan, kasama natin dito ang inyong team leader na si Ma'am Feli Esguera. Kung wala si Ma'am Feli, ay pwede rin pupuntahan si Ma'am Cynthia Alfonso at Ma'am Mercy Cruz. Ayan, si Ma'am Roda pa. Ayan, si Ma'am Roda pa. So, mga pahabol na tanong, Ma'am, regarding, ayan. Pahabol lang question lang po, balik tayo ma'am sa social pension. If ever ma'am na yung bedridden na ating senior citizen ay kumbaga hindi na nakakilala or medyo nag-uulin na, sino po ang pwedeng kumuha ng binibigay natin social pension para sa kanila? Kung meron po silang mga anak, kapatid or apo, pwede po silang magbigay lamang po ng authorization ng ating senior citizen. Kung hindi na makasulat, pwede po bang pang-mark? Pang-mark na lang. Ayan, okay. Kasi syempre po, hindi, ang karamihan ng ating mga pensioners ay, yung iba hindi na rin po nakakalakad o iba, pwede rin din talaga. So yun, pwede pong gano'n. Yes po. Pero po sa pan-transfer po kasi natin, napakainan po kasi ang LGU po mismo ang bumababa sa ating mga beneficiaries. Ayun. Ang double purpose na rin yun, ma'am. Kasi nakikita mo na rin yung ating senior citizens at na-assess natin kung ano din yung kailangan nila. Yes, ma'am. Medical, Ayan, medical, financial, at ganun din po. Kung halimbawa naman, ito yung usual na question sa amin. Halimbawa naman po, centenarian ka, pero bago siya makatanggap, halimbawa 100 plus na, 101, nung nag-apply yung mga anak, kakamatay lang nung centenarian. Pwede pa po bang mabigay yung 100,000? 2016 po kasi na-implement yung ating centenarian. So, namatay na 2017, may bibigay pa po. Ayun, may bibigay. Basta 100. bago siya namatay. Oo, bago siya namatay. At sa akin pong pagkakaalam, ang mga centenarians po natin na namamatay ay binibigyan din po ng moral assistance sa ating pamahalaang panlalawigan ng Bulacan. Ayan. So, ayan po.
At syempre po, yung ating mga centenarians, tulad po na nabanggit ko, ay maaari pong humingin sa ating punong lalawigan ng mga kinakailangan nilang mga assistive and medical devices. Yan. So, nakakatuwa po na patuloy yung, kumbaga, yung partnership ng DSWD, especially ng DPEO at ng Provincial Government of Bulacan through PSWDO, pagdating po sa mga programa para sa ating mga senior citizens. Okay ma'am, marami pa tayong oras. Meron pa po ba tayong ibang announcements or ilang updates or mga gustong pasalamatan o batiin? Ayan po. Ayan. Kahit po sa inyong dalawa. Para makita, Ma'am Kelly, sa ating screen. Mga nakikinig po live, ayan. So sa ating po mga tagapakinig, kasama din natin dito ang kanilang team leader sa DPEO na si Ma'am Kelly Esguera. Salamat po yan. Sasamantalahin na rin po namin ang pasasalamat doon sa nakaraang gawain ng social pension. Yung pagbabayad po natin under the UCP. Kasama po natin dito ang Land Bank of the Philippines. Dating Saturday po ay nagtutulong kami. And of course, yung ating mga local LGU, yung ating mga MSWDO at maging ating mga OSCA president ng bawat bayan. Maraming salamat po at nakaraos na rin yung ating activity para sa pag-pick out po ng ating city. At doon naman po sa hindi pa nakakigay, ay maaari po tayo makapag-ugnayan sa ating mga MSWDOs at sa ating mga OSCA chairman. At ito po ay pararating natin sa ating regional office kung kailangan po sila ulit mabibigay yung hindi for those na hindi po nakarating ito rin payout. Ayun ma'am, if ever hindi nakuha ng payout, saan pupunta? Sa MS muna. Para po makipag-coordinate din tayo sa Land Bank of the Okay. So yan, balita ko ma'am, every Saturday may pasok kayo. At meron po tayong upcoming na activities. Ito po ay sa listahanan namin ang aming po kapartner dito ay ang provincial government. Ako. So ito po yung isang mas malaking activities na gagawin natin siguro po by this month of August. Ayan, oo nga ma'am, nabalitaan ko nga po yun. So yung listahanan 2 or talaan ng mga mahihirap o yung mga nangangailangan natin mga kalalawigan. Ayan. So, regarding ma'am sa balik tayo sa senior, may upcoming activities po tayo this September, October. This coming week po, magkakaroon din ng PPL tayo ng 8 centenarian sa ilang bayan ng Bulacan. Ito po yung makaka-receive ng 100,000 pesos. At magkakaroon din po tayo ng payout to regular payout natin sa ating mga bayan. Ayan. So, ang dami yung payout ma'am. Puro payout nga. Ayan. So, ayan po. Sa pamamagitan din ng mga payouts natin, nakikita po natin yung halingan ng ating pamahalang national din, di ba po? Hindi lang ng pamahalang panlalawigan, pamahalang national. Para sa ating mga kalalawigan, hindi lamang po sa mga senior citizen, syempre, pati yung at halos lahat ma'am kasi pag payout na ng 4 piece, pamilya, may kasamang bata doon, di ba? Ayan. Pag ano talaga pag DSWD from move to tomb, no? Yun ang sakop natin. Ayan. So, ayan po ang mga ilang activities. Then, syempre, abangan din natin po yung malapit na rin. Konting, ano na lang, konting buwan. Elderly Week celebration, pag October. Ayan. So, sunod-sunod na yan Family Week, September, tas October, Elderly Week, tas November, Children's Month. Sunod-sunod na yan, mabilis na yan, parang hinahatak po ang ating kalendaryo. Sunod niyang bear na. Ayan, so meron pa po kayong pahapon na katanungan. So, yun po mga hahabol na katanungan. Huwag pong bibitaw sa pagtambay sa paborito niyong programang Kalingang Bulakenyo. Magbabalik po kami matapos ang ilang paalala. Sa pagtaas ng populasyon, kaakibat nito ang suliranin sa kalusugan, pinansyal at kabuhayan. Narito ang Kalingang pinahanap ko, ang Kalingang Bulakenyo. Tuloy-tuloy ang pamamahagi ng assistive devices ng pamahalang panlalawigan ng Bulacan sa pangunguna ni Corpubini tuwing ikalawa at Olympiades na bawat buwan. Dito'y pinagkakaroon sa mga Bulakenyo ang kagandang makakatulong sa kanilang kalusugan at para sa may mga kapansanan. Dalhin lamang ako sinusunod.
Personal na sulat kahilingan para kay Community. Barangay Certificate of Indigency. Kailangan ito ay original at mayroong seal. Social Case Study Report galing sa social worker ng munisipyo. Medical Certificate. Xerox copy ng marriage contract and birth certificate. At Xerox copy ng cedula. Ang programang ito ay kaloob ng pamahalaan para ng Rigal Bulacan. Pinakita sa pagkakas ng pagkakas ng Bulacan, pahalagigang kautusan bilang 2012-06 o ang ordinansang sinagawa ang pagtiran ng pananakot at pagtutulog o bullying at anumang kahabulan sa lahat ng mga paaralan, pribado o pagkakaman sa Bulacan. Sa ordinansang ito, ipinagbabawal ang pagduduro sa mga mag-aaral sa lahat ng paaralan sa lalawigan at inaatasan ang mga eskwelahan na magbalangkas ng mga altutuin at regulasyon laban sa mananakot o pagduduro sa mag-aaral. Ang bullying, isang malubha at paulit-ulit na gawain ng isa o higit pang mag-aaral na maaaring pasulat, verbal o electronic na pagpapahayag o pisikal na agresyon upang takutin o bantaan ang kapwa mag-aaral. Ito ay may iba't ibang anyo tulad ng panduduro, pandiligalig, paggamit ng masasakit at malalaswang salita. Kasama rin dito ang panununtok, panunulak, paninipa, pananampal, pangingikil, panghihiya sa publiko o panunokso, at ang pinakabago ang tinatawag na cyberbullying na isinasagawa sa pamamagitan ng mga kagamitan o serbisyong electronic tulad ng cellphones, computers, internet, chatting, at social networking websites. Sino mong empleyado o opisyal ng eskwelahan na lalabas sa nasabing ordinansa ay pagpupunta ng 5,000 piso at papatawan ng 6 na buwang pagkakakulong. Sa paalala mula kay Bulacan Governor Willie C. Alvarado at ng Radyo Bulacan, ang radyo ng bawat Bulakenyo. No helmet, no die. Ugaliin mo suot ng helmet tuwing sasakay ng motorsiklo. Iwas abaran na, iwas disgrasya pa. No helmet, no die. Isang ordinansang bakit na pinatutupad ng pamahalaan paglalagin ng Bulacan. No helmet, no die. Isang paalala mula sa pamahalaan paglalagin ng Bulacan sa makikipagtulungan ng Radyo Bulacan. Radyo ng bawat Bulakenyo. Sa panahon ng kalagyan, ang Bulacan Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ang nangangaral sa lahat ng mga nangyayari sa ating lalawigan kung may nais mo tulong, naglaban sa kas 24 oras para sa lahat. Tumawag lamang sa 0917-0566. Isang paalala mula sa pamahalaang paglalagin ng Bulacan sa makikipagtulungan ng Radyo Bulacan. Radyo ng bawat Bulakenyo. May nila ang mga aral para sa mga Bulakenyo pumupunta sa Kapitolyo at ito ay tinawag na People's Day. Sa mga araw ng Lunes, Miyerkules at Biyernes, maaaring magpapalaya si Community o kayo humingi ng tulong sa dalagang pagkakataon. Isa sa mga serbisyong kapit ay burial assistance. Ganun lamang ang mga sumusunod. Personal na sulat kahilingan para kay Community, Certificate of Indigency, kailangan ito ay original at mayroong seal. Original Xerox copy ng death certificate, original Xerox copy ng resibo o kontrata ng punerarya, Xerox copy ng cedula ng claimant, valid ID ng claimant at nangamayapang mahal sa buhay. Dapat isulite ang kaukulang papeles bago ito sa araw ng pagkarabay. No helmet, no lights, no light. Sa ating motorcycle riders sa mga sala ay buwan sa mga sa ilalim ng mga provincial ordinance na nagbabago ang pagkakasito at walang helmet na mag-driver na po kasi ito sa ordinansa ay may mulat 1,000 piso sa first offense at 2,000 piso naman sa second offense. Ang safety ng mga motorsiklo sa pagkabag nito. No helmet, no ride. Wala na sa paalala ko lang ng mga dollar ng Pilipinas na radyo, nakapagkaso ko lang ang radyo ng bawat Bulakenyo. Ayan, kayo po'y patuloy na nakikinig sa programa Kalingang Bulakenyo dito sa RBFM, ang radyo ng bawat Bulakenyo. Nagbabalik po kayo ng lingkod na si Ms. Dayan, ang Information Officer ng PSWDO. Kumakatawan po sa aming pinuno ng tanggapan na si Tinang Rowena Hoson Chongson na kasalukuyan pong namimigay ng tulong sa ating mga kalalawigan na naapektuhan po ng Typhoon Josie. Ayan, dyan sa may Kalupit at Paumbong.
At gayon din po sa mga nagtatanong na tagapakinig natin kung saan po matatagpuan ang aming tanggapan. Ito po ay pansamantalang matatagpuan sa Asuncion Romulo Building, Family and Defense Center, katabi po ng Postal Office sa kanilera ng bagong DepEd Building. Kung meron po kayong katanungan, magtungo lang po sa aming tanggapan o kaya naman po ay tumawag sa numero bilang 7918133. At nagbabalik po tayo kasama ang ating mga guests from DSWD Provincial Extension Office. Kasama po natin si Ma'am Donna Guado at ang kanilang team leader na si Ma'am Feli Esquera. Bilang panghulima, para lang po sa paalala dun sa mga gusto pa na or may katanungan, gusto pa paano mapabilang dito sa ating social pension. Nalahin natin yung social pension. Ano po ang dapat gawin? Ano ang dapat dalhin at saan pupunta? Para po sa ating mga senior citizen, para po tayo maging beneficiaryo po ng programang ito, ang ating senior citizen o ang kamag-anak po ay magdala lamang po ng photocopy ng ID o kaya naman po ay dali na rin po ang birth certificate at lumapit po tayo sa ating malapit na bayan, sa ating OSCA office o kaya sa ating social welfare officer office. At sila po ang mag-a-assist sa inyo at mag-warranty kung kayo po ay dapat na maging beneficiaryo po ng programang social pension po. Inuulit ko lang po ang mga criteria para po mapabilang tayo sa social programang ito. Una po, dapat po ay mamamayan tayo ng Pilipinas na may edad 60 pataas po. Pangalawa po, wala po tayong permanenteng pangkabuhayan at wala pong tulong, regular na tulong na nanggagaling sa ating kamag-anak na suportahan ang ating pang-araw-araw na pangangailangan. At ang panghuli po, dapat po wala po tayong GSIS, SSS, o anumang pensyon na nanggagaling sa pribado o gobyernong ahensya po. At ang priority po namin sa programang ito ay ang mga mahihirap, yung mga may karamdaman at ang ating mga bedridden po. Ayan. So ma'am, saan po kayo pwedeng puntahan kung mayroong katanungan? O kaya po yung ating mga techie. Maraming techie na maraming techie na mga senior citizens. Saan po, meron po bang website or merong FB page na pwedeng sundan? Ayan. Sige po, para po sa ating mga senior citizen, kung may mga katanungan po, pwede po kayong magpunta sa aming opisina dito po sa katapat po ng Campo Alejo sa Dipeo, Bulacan po, sa may gate 3 po ng BSU. Pwede po kaming kontakin. Landline po sa 795-6103 po. Ulitin po natin, 795-6103 po. Okay, 6103. At ang hahanapin, syempre, Yes po, ang hanapin niyo po ang inyong lingkod, Donna Belguado po. pag po wala si Ma'am Donna, sino pong pwedeng pagtanungan doon? Masasagot naman nila. Ayan. Syempre, pag wala si Ma'am Donna, nandun si Ma'am Feli. Si Ma'am Feli, hanapin Ang namin. provincial team leader. Ayan, Ma'am, lagi namin ina-announce dito, pati sa mga adoption. Ikaw po lagi namin pinapahanap. Pag may pumunta sa inyo galing radyo, puro si Ma'am Feli hahanapin. Ayan. So, meron po ba tayong gustong pasalamatan, batiin, bago matapos ang ating programa? Binabati po namin ng aming provincial team leader ang mga masisipag po namin kasamahan sa Dipeo, Bulacan po. Ayan, syempre. Ayan, si Ma'am. Nagpapasalamat kami sa provincial government sa pangunguna po ng ating Governor Willie C. Alvarado. At siyempre sa ating po katawang sa paglilingkod si Ms. Rowena Chausa Mosa at siyempre si Ms. Diana lagi kong naka-open at kami tinutulungan mag-advocate ng aming mga Yes. programa. Tsaka ma'am, sana po hindi ito yung huli kasi talagang gustong-gusto ni boss na siya ang mag-interview sa inyo. Ayan, so, maaari po sa mga susunod po na buwan or mga susunod na Webes, ay muli po kami susulat sa inyong tanggapan para po mag-request ulit ng resource person at guest dito sa ating Radyo Bulacan para po talakayin yung iba pa pong programa ng DSWD. Ayan, syempre po kami rin naman po ay talaga naman po nagpapasalamat din. Lubos na nagpapasalamat sa DSWD, syempre sa DPEO kasi nagiging mas smooth ang transactions papunta sa region, sa national, sa tulong po ng DPEO Bulacan.
At ever since naman po, dinatnan ko na talagang okay ang samahan ng DPEO at ng PSWDO. Ayan po, so para lang po dun sa mga tagapakinig natin, nagtatanong, ano po ba yung ibang servisyo ng PSWDO? Siyempre po, katuwang po kami para sa mga sumusunod na programa, programang nutrisyon, populasyon, early childhood care and development, ayan, sa mga senior citizens, so nagbibigay po tayo ng technical assistance, at ino-host natin at sponsor po ang mga trainings, gayon din po ang monthly meeting ng OSCA at TESCA presidents, gayon din para sa solo parents, PWDs, at katuwang din kami para sa mga programa natin, especially sa ating mga TOLA at JOLA pagdating sa kanilang mga insurance, ating mga kapatid na dumagat, at syempre yung boreal assistance para sa ating mga volunteers, at meron din po tayong regular boreal assistance, financial assistance and medical assistance, ina-assess po yan ng ating mga social workers, gayon din po yung ating self-employment assistance, so livelihood, pangkabuhayan, free counseling and assessment ng ating mga registered social workers, at meron din po tayong mga family counselors na maaaring niyong makausap na magbigay ng counseling tulad sa mga naabuso at dumadaan sa mga pagsubok. Gayon din po ang tanggapan namin ng tagapangasiwan ng Tanglaw Pag-asa Youth Rehabilitation Center na nakikinig ngayon. Ayan, good morning sa inyong lahat. Gayon din yung good morning din sa aking kapartner dito na si Julie na nasa training ngayon sa San Miguel. At ito po yung ating mga sumusupport sa atin, syempre sa mga programs din ng, at mga nagkatuwang natin sa ating mga programa. Ay syempre pinapasalamatan natin ang PhilHealth Malolos. Gayon din po ang Woodbury Events Place sa Kalingang San Rafael na nagbibigay at ng malaking discount para doon sa ating mga doktor na libreng nag-opera sa Hurley. At syempre po, si binabati rin po namin nakikinig ngayon, si Tita Grace Laude ng Tupperware Brands Malolas, at si Ma'am Evangeline Mendoza at Kuya Joseph ng Woodbury Events Place, at si Tita Evelyn Gablao ng Elvin's Bake Shop. Ayan, maraming nakikinig sa atin ngayon. At sila po yung mga katuwang natin sa ating mga programa din. Pagdating sa mga programs ng PSWDO at nagbibigay tulong din sa ating mga nangangailangang kalalawigan. Ayan. Muli po, Ma'am Donna, Ma'am Perry, maraming salamat po. At sana po hindi ito yung huling yung pag-guest dito. More to come. Lagi naman namin in-invite ang mga taga-DSWD. Ayan, ang oras po natin ay 10:33 na umaga. Ang oras po ito ay nandaw ng Pamahalaang Panlalawigan ng Bulacan. At oras na rin po para ako'y pansamantalang magpaalam sa inyo. Nawa po ay nakatulong kami sa pagbibigay ng karagdagang informasyon na maaaring makatugon sa inyong mga concerns, lalo na po pagdating sa social services. Muli po ay amin kayo inaanyayahan sa muli ninyong pagtutok dito sa programa kung saan ang misyon namin ay makapagbigay kaninga sa ating mga kalalawigan, ang Kalingang Bulakenyo, tuwing Webes po, 9:30 to 10:30 ng umaga. Dito lang po sa RBFM, ang radyo ng bawat Bulakenyo. Sana po ay patuloy niyong subaybayan ang mga programa ng Kapitolyo dito sa radyo, at tabayanan niyo na rin po ang susunod na programa, ang Usapang Co-op at Business with Pesedo. At syempre, kami po ay nagpapaabot din ng pakikiramay sa mga taga-Pesedo at din po sa mga taga-PGP sa pagpanaw po na isa namin kasamahan from Pesedo na sa Tita Dulce. Ayan, Tita Dulce, mamimiss ka namin at sana lagi mo kaming gabayan. Sa ngalan po namin pinuno ng tanggapan ni Sigina Rowena Coson-Songson, ako po muli ang inyong lingkod sa Bistayan. Laging nagpapaalala, let us all love God through serving others. Maraming salamat po. Hindi na pakinggan ang isang oras ng usapang Kalingang Bulakenyo. Hanggang sa susunod na Webes, alas 5 ng Marja. Dito sa Radio Bulacan, ang radyo ng bawat Bulakenyo. 103.9 RBFM, Radyo Bulacan. ang radyo ng bawat Bulakenyo. Ang himasok ng Russia noong 2016, pinanawagan ng US President Donald Trump na tapusin na ang investigasyon.
Base sa kanyang Twitter account, dapat na raw itigil na Attorney General Jeff Sessions ang nasabing investigasyon. Bukod pa rito, isang komplikado aniya ang pagsisiya sa Special Counsel Robert Mueller na siyang namumuno sa investigasyon. Inilabas di umano ang nasabing kautusan matapos ang nakatakdang paglabas sa ginawang investigasyon ni Mueller. Mula sa uluwagang pambalitaan ng 103.9 News FM Radyo Bulacan, ako si Rita Sikat at ang oras sa buong Pilipinas, alas 10:30 ng umaga. Ang radyo ng bawat Bulakenyo. Thank you.